Ang ganda ng view natin, ah. Naaliw lang ako sa mga bata. Ang saya-saya nila. Parang wala silang problema. Ganyan talaga yung mga bata dito. Madalas nga, inaabot ng gabi yan, kakalaro eh. Yung iba sa kanila, hindi nila alam kung makakapaghapunan sila. Kaya inaaliw na lang nila yung sarili nila. Kahit mahirap sila, at least kasama nila yung mga magulang nila. Margo, hindi ka naman naiiba sa kanila eh. Kasi ikaw, kasama mo rin yung mga magulang mo, di ba? Alam ko. Di lang siguro ako handa sa mga nalaman ko. All this time, akala ko ako lang ang anak nila, mom at dad. Kahit hindi nila ako kadugo. Pero parang nag-iba ang lahat nung nalaman kong meron pa pala silang ibang anak. Margo, wala namang mababago kung nahanap man nila yung totoo nilang anak eh. Diba? Malalaman ko yun until mangyari. Yung pakiramdam ko kasi si Lynn, if I'm enough, bakit pa nila kailangan hanapin yung anak nila? Alam mo yung lahat ng nasa'yo, hindi talaga sa'yo. Itong suot ko, lahat ng meron ako, pati pangalan ko. Ako si Margo Marasigan. Galing ako sa mayaman at prominenteng pamilya. Pero nararapat pa ako maging Marasigan? Oo. Mas worthy ba ako kaysa sa nawawala nilang anak? Margo, tinanggap ka nila bilang anak. Binigyan ka nila ng pangalan. Siguro sapat na yun para malaman mong ikaw ang anak nila. Siguro nga. Pero ang hirap kasing alisin itong nararamdaman ko, Celine. Okay naman ang takbo ng business namin ngayon. We're planning to expand. Yolanda, the food is good, ha? Sino caterer mo? Yolanda? Oh, I'm sorry. Ano ulit yun? Tinatanong ko kung sino ang nag-prepare ng food. Oh, it's just my household staff. Oh, talaga, nakakatuwa naman. Baka naman pwedeng ma-pirate? excuse me. Margo, siguro mas mabuti pa umuwi ka na. Gabi na rin eh, baka hinahanap ka na sa inyo. Alam naman ni Dad kung nasan ako eh. Teka nga, maiba tayo. Bakit hindi mo sinabi yung totoo sa nanay mo? Pinoprotektahan ko lang yung si nanay. Alam mo naman, matapang yun sa labas. Pero kapag nalaman niyang may nangyari sa akin masama, malulungkot yun. Mahal na mahal kasi ako nun eh. Kaya kapag nalaman niya yung totoong nangyari, baka magkaroon ng malaking gulo. Alam ko naman na maling magsinungaling sa kanya. Pero para sa kanya din naman itong ginagawa ko. Sorry kung ako'y nagiging dahilan para makapagsinungaling ka sa kanya. Grabe, Celine. Ang dami-dami mo nang sinacrifice para sa akin. Sana lang hindi ka magsawang maging kaibigan ko. Ano ka ba, Margo? Hindi mangyayari yun. Tsaka, nandito lang ako. Ayoko rin naman yung nagkakaganyan kayo ng mami mo eh. Alam ko magkaiba sila ni nanay. Pero alam ko rin na mahal na mahal na mahal ka ng mami mo. Sige na, umuwi na kayo. Baka pagalitan ka. Sige. Oh, Margo, nagkakaintindihan na tayo, ha? Oh, hatid na sila. Sige. Ay, hindi, Nay. Ako na ho. Tara. Ha? Sigurado ka? Opo, Nay. Tara na. Sige po. Oh, sige. Salamat. Ingat. Oh, bakit? Wala, wala. Baka nasobran lang ako sa pagkain ng isaw kanina. Ha? Are you okay?